Ay, akam na mga meron dito, tani metok. Yawakin kay takawon itiray merenante putari-tari. Pana putari-tari yari kangay light screen. Pana para kangay kuri ni pinggir kita tira karana na. At anaruro, tirurong kay putari-tari. Awa, so yung morega pana bantay ay. Ang kay takawon itiray apang spawakin na pa apang spatang tibira. Sa kay taway karapay yari ka responses sa ka S Media, Tosin Trading, Mary's Beach Cafe, Paris Kitchen, ibikin po ito kante, the live ayo. Eh, kakaya ito puro ang iya menan. Ay, ana puro kay te pana pa, karawan usa. Pasin na ng pati pimatuwa na. Ay, kakamaning nga. Kung dito na papana bang kay. Ay, mga regirong tari. Tari pasin na ng pawan mo. Ay, karinda kaya ito puro an, nakot ng parway wa. Ito paint alignment pa, ito the offside. Aya, tuborong kay minainuka idon te tari. Nampak tapi mesu ada urusan me tari ako kaya nakon te number wo. Aya, number wo pas na nakon te nampak tapi me wo. Karawa grawon kapag tiboro ayo. Aya. Mainuka nako bukin nako te mga tapon ni painte te mere may kay. Paana bang kay ay ang kanay lop. Ay. Ito ko rin mo te tari hari yon. Yung sunod ko puro, anak karete, di panap. Rang doi ito yung takakaro ti, abi makoroy kay pa taing kay, rang meraw-raw tay. Ay ako nampakan taing kay. Nampay suwa may tari-tari rin wata tapuro anin muerak ay kung uusan na may kosan ako ate po yan kosan ako ate panap ari nano na pati toko na kay toko takat ay panap na kanan ay mga regirun ti nawanu e tari ay tang tibira yai ti de bay buwa kadutan ana oro-poro tari nakon na nakuru te free kick may sinanukun te Spinachi area. Takawon itira yung kay, teruro kung awan na peputari-tari, so yung mara kete panap. Ya, mga tang dikit-dikit pa so nga kete tiputari hari pa na kakiri-kakari ka na puro. Ay, suit na kami tanto kuro. Ay, kakipan ka po tayo. At po may... ako kaya kain panap. Ang kay panap ay usay nung kantemere. Ay, mga kokya. Nakuntuan na. Ay, mga... Kapitakin ako may bebo sa mga tari-tari. Ang katay na basa na tuwa na may... mga regirun panap. Panap ang kaya usa. Ay, papasi meron ay... Ay, mga regirun tari-tari. Ayo, tetay yari ko nga kaya tatapara yay. Kaya space to ako apon nangan na lang. Okay, space to ako. Kuha kita para na ako pasin.
Iya, yan ate puruan pagtatari ay mga anak may runa iron ti paana pa. Mga anak yung tari tang ti pita pa ay takarubwa ka te tari. Ano ora paana bang kay? Iya, iya kita puro ka ipanana na ko metan to ko me. Yet pun kana ko ti pasana ko ti tari o taran na takare royan. Paana bang kan na cross the puro an na ko to ko me rabi royan ko ti tari ay pas na ko ng pas 7. Ang kain kana ko tara mo ah. Iya, iya. Arang PCC na bando kakain ti paana pa kay. Sa Zoom tutan. Mga ragiron paana pa puro. Ay, kung paana pa ang kairo na puro. Kana ko na kuno ka may pusumaya ti tari. Oh, yamawa rin. Yay, ti takakuro ka. Naiya na ba tayo? Ayos tayo. Yan ang koro arun takatikimeta. Nalogat, paana ka ng bono? Ay, yalukat ng bono may paana pa. Takakuro ka. Ano orang kay tari. Nakon na nakuro ti paana pa ti free kick. Tapi puro ikipe. Nakon tokuro ikipe dia tokuro me. Ikipe yon ti tipis. Sab. Hindi asap. Ay, sab inu kay. Ay, yasan ako ti tari nampa wanu. Ay din ako nampa ti wapi na talo. Paana pa ang kay tapuro iruna. Usa basa na tuwa na may pusamaya tari ay mga kokya. Paana pa nakuntuan ay paana pa na pang kayo ang tapuro. Ako tiyap tari nakuntuan. Ay rin tayo tapuruan. Ay suit may kita ro. Ay pun na ko rin kaya nito tapuro. Pun na ko rin kaya nito tapuro. Ay yuri tapuro may paana pa. Kabro tayo yabira kain nanon the sport complex. Iya kiyo tera kamta ko ake tangina. Ti tayo ka ti tanong ra tani metok kamu kay tangina kay kamak. Pero ropon naw na pati tari soy mo kiti paana. Ang kaya na ko na ti tari. Kamu ngata pana. Yay che mena comments pa yaki aki ati tangina. Ay ora kita puruan aki pe. May pusmaya to kuru. Ay espena ko may pain to kuru. Ay mga ragirun pana pe. Ay ragirun tari katay suit na ko to kuru may yay ti kain ti pana pe yasan ti matan to kuru suka. Ngaya. Ay
tayo ko bakit na ay error ba pun ito ko ba yabon tete na unti jake era paana pang kay utara ka na puro na kun na itira ti tari ay pun paana pang kay nampa wapi mewa kakamanin nga iya kadinda kaya na kun tuana ay yawe kuri ay mga regirong tari pasa na tuana meron ko rin mo ati paana pa yon Sab. It is up. Asap putari-tari ng bawawi. Ayos na ko tapi mawan. Eh? Ay, sab. Ay. Ngayon ang patabuin na rin ako. Ayos na ko ng baisuwa. Ibagin miro ko sa starting kay kapukunan kay bunu water phone na kaya sina kakayangan na starting kini kato kay daw bugin te to complex ay taborong kay iron tretari ayaro ko imatan dependency kay taboro ay ero kon te tio tretari na kay uwasan kakamaning ay uwasan na tretari shoot ay ring roya ring ay pontoro royan toro roya ay isak ay kay mga makarawan ng mamaye Ay, isang tinuruan. ay takan ni mawan dorong kanan Atarin kanya. Mewa putari-tari. At age apa na? ay ni mawa tretari Bukit putari-tari. Aso mari pana Poya may tari ari karina taboro an ari apon usa na pen karin nay inanon rangan ti men na defenda ti pana pe ani mga pidi na kon suit roin kun suit kawira kaya tiniti esa ay na contain mo maye may tapon ti mere ay yawa tari aso ay mori kete pana pe takaw ni tira yon to round of 16 Sa pa na 21. Tetaing kay ay tapi mawo de minis. Takawan itira ke. Teborong kay hiron panat. Kamaraw betutan si katanya. Ay mga usan na kay tari-tari. Ay shoot ay block te panat. Usan na kay tari-tari. Ay mga regirun te panat. Ay pasan na to na inu kayo. Ay nang patabuin na may panat lang kayo sa pas. Lop te turuan ay yan ako te tari-tari pasan ako nang bawo may tari-tari Sab may kay tayo din na sino ko nagkakatayo. ay yaro kat nang patabi mawano Number 18. Ang punta tayo so at tayo ka hari na tayo so. ngay aan tiri kini kain kan yai ki anak ko sina kon nagyakap sa ki may yaan ta kay ni men ninu koy kay ako nang anak iti yellow cats ay teporong kay na pa iron pa na pa nang pono wang kay o tataporo sumatutan pusing yay de pusing tutan ay may autoporoan ay mga regirun te tari karinda ke may pusmayat panapen ay regirun panapen ang kay tuporo katanya nabasa na to na may yaki
Apakah nak komen lagi? Iya, emang ada kirun tip tertarik kai, nampak wabu. Terorong kai ay awa. Ni mewa no, ikaw ka teror. Ni mewa. Ay, ni mewa teror. Ni mewa tertarik ya, soy mo rin kiti panak. Rata yung kai, teman tenta kawan itu ay, tapi mana mewa tu minis nak. Mana mewa tu minis saya san penang kai. Iya itu kuat kai. Kau kata kau mau tetap apa itu kuat. Kau bayakin kau nusna kau ti pana pari betul iya anak angkat ti kuana. Iya anak ada ti pana. Iya, rinda kiti pana pe. Meh. Ya kiro ko yon na puro, ya kiro ko yon na puro. Ito koki. Ri ate tari nakunuka. Ay pusmaya ate pana pe. Mangori koki. Iya. Ri ate kurun may pana pen nakunuka. Ay kirun pana kaya wasa. Karin daki ate puruan me iya kirang pesen tawro ite ti pana pare ay ro ko mo iya ite tari nurian kos na kon jaran cemerere me. Urusan kayak tercari. Iya, pengurusan apa kayak tercari. Suyan su, iya karin dakiak, kaki op tercari kayak shoot me ya pun, pun nang dia tata. Teko kick. Terus nak ketemu anak ada di Twitter. Natai ini gitu itu wifi. Sekarang ngalet di wifi. Iya, usang kay pana pento ko na yo. Ay na cross. Iki peta puro na kon tokuru. Ay rabi roy na puro terteri ang nangantuan. Iya, pun terteri na kan na puro ta puro. Pas na tuan. Iya, terteri na pan. Iya, karinda kaya. Nakon ay Spano. Iya, area to ko may panap ay sumaya te terteri mga rekirun panap. Iya, mga naib terteri mayroon panap ay mga usara kinapang kay pas na tuan. Iya. Karinda kaya kinakon nampat buina wasa ay shoot me kaya ni taroy to ko.
Iya, te sai ko meron te tertar. Iya, mga kokya bana pa nakunuka. Pas na ng batubuina ka rin takya. Meron ko remote yung tertar. Ay, mga kita na puro. Ay, ya sana ko nakarete panak. Panap ang kayo na tapuro. Pasin natin ito na. Ay, kung panap ang kayo, usan ako ti. Pasin na ng parwayo, may kita uroy ng parwayo. Kaya ka rin na kinabantay ako. Kani pidin tapuro. Ay, nampak tapuina. Kari yon tapuroan. May mga karang pinima kari kinakon na napuro. Jadi panap ang kokya na ko na. Ay, pikir yung nampatapuin na kain pa. Di pa na pa yun. Iya. Natira ka mo ito na. Iya. Tapuin kay. Kito ro. Kung di mewa na pa. Tari-tari. Asay mo rin pa na pa. Takaw ni tira. Iya. Tarayin kami tapuruan. Titayin kay. Wap me tungo na timinis sa yasan. Yuri ya bahana pa nakon tukuro. Kanakuro tari-tari may nakon roy te tukuro. Sumaya roy tukuro. Sa tukuro kay. Yuri yan wena. Porong kay yaro ko inuka. Ay, kanina kinakontan pa wabuy. Iya, nampo wabuy na pero wasara kan. Wasara ki. Kaman nga tukuro. Ay kariya roy ko na. Kaya roy ko nanti anak ko rute pana pare tetay ay puntin na roy idin na roy to boruan isak to roy to kono wan roan den takaw ni tira ada pun kan ni mewa ha ono wa tari ay ono agya pana be tengko re kari na to boruan ay kamera pantai ya karo pur agya ya nama sa ay kantan na ko mo kasi nanuram namba ye ay sa pana be kay tinga namba wa ayo ada kali nanti boleh mungkin putar-tari purita me putar-tari ay purita may putar-tari ya karo to puro ono wang kay putar-tari so ay ke mo pana pa takaw ni tira ratain kay ay wapi metenu at minis ono wa kyang kay ke ono wa putar-tari so ay mo re kete pana Ito yung intelligence may kitang tibira. Ay, mga araw ko na pagtari-tari matan tukuro ay suit. Ay, po yung tukuro ngayon kawakya. Ay, mga araw kiron tukuro. Ay, tapurong kay ron pana pa. Wasan nakon na naitira te tertari. Ay mga pakati pana pa rin iron tertari tapuro. Kokya ay mga busmaya pana. Ay, iron kay pana pa tapuro. Ang patapina may pana pa rin mo tapuruan. Ay, kung paano na pa yung tapuruan. Ay, sut. Ay, umuwasan na pa. Oh, yawasan ako tapuro. Ay, kick. Kaya yasan sut kay.
Nah, iya, tari-tari dulu tepuru. Pas pek me koke. Emang amon koke na kun tuan apa pasin nang kai. Ya ro inu kata puru. Tari-tari kai ya pikir lagi tepuru. Kata yan pas na tuan me semaya te panak kan. Musan ako. Pas na tuan. Ayarin tak. Yang nokoroy-roy te dinta hari me irang pirima ka te puru. Nah, iya, mga cross ya katayin kan kaki pa puro na kuntuan na may ana tamo ni pa ya may ki may mga rang dia tata. Pana te tarin kaya may ito na puro. Nah, iya, kaki pa puro ron pana may po tarin kok ya. Iya, pun tari-tari na patapuri ron na matapi mesuang kay pas na tuan. Tari-tari na patapuri ron kay. Iya, emang ada ron tari-tari. Katayin ka rin dake may dari ron pana ba karawan wusa na kun ti topo ti dirari ya mga pas na kumay. Iya, dikira ron tupuruan. Tari-tari kay tupuro yung nantay na. Karawan buwasan ako muka mga buwasan ko kaya. Iya. Iya, karinda kaya kinakon ng pawapu itapuruan. Kaya po lang ibinimak. Tepurong kay ron tari-tari. Yun tepuro na kunti mua. May sunod ko tepuro. Sita mo may po tuta na, may block out. Ay, taran na ito ko na. Excuse me. Ngay ito ko na. Anak ko na tayo tari-tari. Tari-tari am sapu ya bene. Iya, pwede na Ah, sap. pana pe am sapu ya bene na. Kain ipan ya sap. Maproy kay. Ay, anak ko tepuro kan. Dia tepuro, iki pa tepuro. May tigis na no. Tepuro kay ron pana pa tepuro. Wuwasan ti nitiran ta merayo. Mga pas pek na kon nampatinua pas na 17 atapen papasan ng kay na kumo. Ay, ero ko nung katapuro. Ay, pana kan na riyon tapuruan. May mga nayap tari-tari. Tari-tari kaya rin ko tapuruan. Nampawapi pas na kuntuan. Nagnak tapuro air kita tari-tari. Iya, tari-tari na kan. Karawakin kakapta kita tapuro may irong tari-tari ayo, okay?